Oh, nung tagtagom ka diyan sa mga hupok ka naman ka. Eh, katulagin tao lagi na wow, kalit ba? Ang katong bunguton ba? Siyempre na ba? Katong nakaukaw kanya na bang kabunguton? George. Mao ka. Mo na karon imo lang tagtaguan. Ug mangutang kas kwa may gamdag paluilo oy. Nagting bayan na. Ito usa ka buwan di ka magpakita. Sa Arde. Ha, Ito ba? Sa manero nga gamiton mo na kailangan ko niya di ka mabayad. wala na lang mo gamita ya. Sumi gamiton ako. Ako lay gamito. Pwede ko atas ko no? Wala, di ko analoon na kwarta kung kinahanglan dili ka na. Kaya ginamit, pagkakapoy po ko na magkukod ba ka? Katol kayo kung panit. Daot na. Maluoy po taong kayo eh. Ako mga manghudid ko ya kay nakilaw lang to sa inasal dito kaya may bugas. Kung maluoy ko, sino dapat maluoy po kas ko kay gipuhuang gutik ka dapat maluoy po kas ko ay bayre po taong ko. Ako ani po taong ko ya kung makaluwag-luwag ko mo makabayad ra man ko sa imuha gud. Kung makaluwag-luwag ko ba? Luag ng imo rin. Ay. Hilak mo ka. Magikog na ko ya eh. Maghikaw ba? Bayre ka ba doon? Sige na maluoy ka doon. Yan maluoy. Kung kutigay na po taong time yan ako makaluwag-luwag ya ba? Kung ano, naging ako utang sa mga lagi. Ako ba ganyan i-times 2 gani? Kanasampo ka na nga makaluwag-luwag ka. Kanasam ka na. Basta makaluwag-luwag lagi ko lagi. Sige. Higa na chance. Pero basta makaluwag-luwag ka, bayre ko ha. Oo, naalagay na lagi. Basta Sure ka na? Sure kayo na ya. Na. Bantay ka. Aya, basig na kayo mga 1,000 nandi ha. 500 naman akong kwarta. Ate, 1,000 akong huli mo ni mo. 500 naman eh. Ay kung ihatag ko ni 500 sa imo niya. Kuha ko 500. Santaw, sa kuwang ka ha? Kuha ko 500. Ay, nangutang ko ni mo 1,000 niya. Ate, kininto sa'yo 1,000 na yun. 500 din niya. Ay, utang ko ha? Bo, 500 niya. Bayaran natin kung makalugluap ko. Oh, sige. Ha? Bantay, bitaw na Bantay ka? makaluluwa ko. Basta? Makaluluwa ka, sure na? Sure ako, dublihan pa na to. Oo, bantay, bitaw ka diri ko eh. Salamat. Makaluluwa ka ha? While I take totes of the marijuana smoke, throw you in the choke, gun smoke.